So eto na mga chupapi. Eto na ang iniintay na lahat. First time in the history sa Pilipinas na meron kayong makikitang motorsiklo na may turbo. First time in the Philippine history. Kay Brother Antonio sa pagtulungan ng Team Sausage Motorworks. Yan po, lahat po yan, may mga bahagi. Sa research and development. Pre, anong mo dito? Opinion mo sa turbo na to? Masusubukan mamaya yan. Masusubukan? Hindi naman sa nagmamagaling ako ha. Gigil na yung silinyador mo. Para durugin tong may turbo. Pre, kauna-unahan sa Pilipinas yan, may turbo na motorsiklo. Ba't di mo naman kaagad sinabi? So, pero hindi tayo makakaratrat, brother Jason Antonio. Break-in period pa lang tayo. Hindi na lang. Kinabit ko na yung air filter? Para safe. Oo, kasi baka pasukin ng mga bato eh. Pero ito tayo mga chupapi, parang pinaka dry run lang natin to. Titingnan natin sa durability test kung hindi siya mag-overheat. Hindi pa naman natin mairaratrat to kasi under break-in period pa tayo dito sa turbo project natin. A few inches later. So dito na tayo mga chupapi sa pinakaunang test ride natin itong turbo project natin para dito sa R15. Nagpagas lang kami din. Actually ang ruta namin ngayon, paakit kami ng bundok sa Bugarin. Sakto sumama tong R15 natin kay brother Jason Antonio para mag-dry run natin to. Titignan natin kung may lalabas na issue. A few moments later. So after mga ilang yung tinakbo natin, mga 30 km siguro, no? Almost 30 km yung tinakbo namin mga chupapi. So check natin to. So far so good, wala namang tumatagas. So quality. So yung hindi naman siya ganun kainit, no? Sakto lang. Doon sa test. Pag to nakauwi, so all goods na. Konting na lang tayo dito, fine tuning na lang. So siguro mga tatakbuhin pa namin, mga 50 kilometers pa siguro bakit sa bundok. So sana hindi naman siya sumabog, pero hindi sabog to. Solid to mga chupapi. Chine-check nila yung turbo charger natin kung may issue. So far so good, wala naman siyang issue, pero meron pa kaming konting need ito, no? Medyo nagre-reach kami sa high RPM, so i-re-rema pa tong issue na to. I-test din natin sa dyno para makita natin eksakto kung ilang horsepower na dagdag dito. Anong meron? Sa
Saan ba nag-umpisa yung turbo na yan? Paano ba gumagana turbo nito? So yun na nga, at sasagutin natin lahat ng mga katanungan na yan mga chupapi. Pero sa susunod na episode po ng Turbo Project natin, paano gumagana ang turbo charger, then paano siya nakapagbibigay ng boost o dagdag horsepower sa mga sasakyan o sa motorsiklo natin, ipapaliwanag ko po lahat sa inyo yan mga chupapi. Sa tinatawag na turbo understanding, let's say, parang ganun. And then, ipapakita rin namin sa inyo yung pagbibuild natin dito sa turbo project natin. Mula sa umpisa, mula sa pagpo-provide ng parts, mula sa paghahanap ng machine shop na magpapabricate ng mga plunger natin. Kasi marami po tayong pina-customize para maipit natin yung turbo din, mga components niya sa motorsiklo natin. Kasi hindi po biro to mga chupapi. Kung di ako nagkakamali, wala pang gumawa nito dito sa Pinas. Kung meron man, pinang show lang siguro, pinang bike show. Pero yung tumatakbo sa kalsada, medyo wala pa akong nakitang gumawa nun dito mga chupapi. Kami pa lang yung nangahas. Brother Jason Antonio, then Team Sausage Motorworks. Shoutouts din kay Master Penyong. So yun, papakin natin lahat yun mula sa umpisa hanggang matapos natin tong turbo project natin. Inumpisahan ko lang dito sa pagte-test ride, dry run, para makita namin kung mayroong mga issue na lalabas or kung ano bang kailangan namin i-adjust. Pero so far so good, gumagana naman siya na maayos. Medyo matagal-tagal naming ginawa, inumpisa na tong turbo project na to. Siguro mga 2 weeks na kaming hindi nakatulog na maayos ni Brother Jason Antonio para makuha natin tong magandang performance itong turbo project natin. Pero meron pa tayong dapat i-fine-tune din, meron pa tayong ikakabit sa turbocharger. Hindi pa po tapos, medyo mahabang proseso pa po ito kasi hindi naman siya ganun kadali. So, sana makuha natin yung magandang dagdag na horsepower. Pero ngayon pa lang sasabihin ko sa inyo, meron ng boost na naramdaman kami dito sa turbo project natin. So far so good, okay naman siya. Hindi lang namin maibirit ng sagad-sagaran pa kasi under braking period po yung R15 na model natin para dito sa turbo project. Kasi kakagaling lang po sa overhaul ng makina din. Bago yung piston niya, bago yung piston ring, piston set, cylinder wall, full set na head. Loaded po yun mga chupapi itong R15 na to. Kung di ako nagkakamali, mga 170 plus cc na itong R15 na ginawa natin para dito sa project na to. So medyo lang tayo, chill lang muna tayo, hindi muna natin ibibira. Baka sumabog naman. So, alalay lang tayo mga chupapi. So, thank you for watching. Salamat sa mga chupapi natin na patuloy na suporta sa channel natin. Sa mga hindi pa nakasubscribe, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated tayo sa mga walang kakwenta nating content. Ilalapag ko na ang closing ceremony sa mga inyong kapayapaan. Umayo kayo at nang makarami. And see you on the next episode.